Bale na San Fabian sa Ilocano. Bago pa tawagin na San Fabian ang bayan na to, when you say dried fish, marami silang iba't ibang klase. Pero unfortunately, walang ganun dito. What's up guys? Welcome to my YouTube channel. And today's video namin to ni Jumi na nagkukulitan. Nung pumunta kasi kami sa San Fabian, isinare din sa amin ni Kuya Rohel pumunta sa barangay nila, sa barangay Bulasi, which is meron ding doon beach. And wala akong masyadong nakuhang video sa pagkakatanda ko. Konting features lang. And to be honest, gusto ko lang din siya na siyang isama dun sa una kong video na napanood ninyo na, or sana mapanood ninyo na sa San Fabian and yung nagbaywalk kami. Pero habang nandun ako nag-iikot at nagtatampisaw kami ni Jumi sa dagat at kinukulit ko si Jumi na maligo, hindi ko napansin na may bago pala siyang word na nasabi. 2 years ago, meron siyang nasabing word like I love you. I love you! And yun lagi yung ginagamit namin or kulitan namin every morning or kapag gusto ko lang maglambing sa aso ko. Si Jumi kasi is an Aspin dog and kahit Aspin siya, ang dami-dami niyang mga natututunan every year. And now, may bago na naman siyang word na nasabi nung nagkukulitan kami sa beach. Kaya gumawa ako ng separate content for this and I hope you also like this video. And if you do, please don't forget to click on like button. And kung nagugustuhan mo yung mga content na sinishare ko, please don't forget to subscribe to my channel. I hope you enjoy this video. Searching for your trace in the dark, losing myself in the endless memories of the end right from the start. You're an obsession in my head, I can't forget your eyes. Your kisses burn my skin, I feel so empty inside. Meanwhile, Halika na! Bakit? Sige na, halika na dito! Halika, Joby, dali! Halika na, nalulunod na ako, Joby! Halika dito! Halika, dali! Halika, dali, Joby! Joby! Halika! Halika! Halika, dali! Halika, dali! Joby! Joby! Empty streets, but I keep searching for your trace in
You're